At dahil nga napapadalas ang pag-ulan kaya humanap kami ng 5 smartphones mula 3K hanggang 6K na splash proof. Kaya kung isa kang rider o madalas nasa outdoor, piliin mo na yung smartphone na may extra protection sa ulan para mas matibay. Una, ang Tecno Spark Go 1. May 6.67-inch HD Plus IPS LCD, 263 ppi, 120Hz refresh rate at IP54 water and dust resistance. Naka-Unisoc T615, Android 14, 4GB RAM, 64GB storage at expandable hanggang 1TB. Naka 13 megapixel main camera, 1080p video recording at 8 megapixel front camera. Idagdag mo pa ang DTS dual speaker side-mounted fingerprint sensor, 5000 mAh battery at 15 watts charger. Maganda ang display nito especially dahil sa 120Hz refresh rate na makakatulong sa smooth scrolling. Good option to para sa mga budget conscious users. Yung Unisoc T615 processor, expect mo na ang basic performance pang araw-araw. Kaya bagay to sa mga casual users lang. Pero kung heavy gaming or multitasking, hindi to sapat. May SRP na 3,879 pesos. Ang susunod naman ay ang Vivo Y03T. May 6.56-inch HD Plus IPS LCD, 269 ppi, 90Hz refresh rate at IP54 water and dust resistance. Naka-Unisoc T612, Android 14, 4GB RAM, 64GB storage at expandable hanggang 1TB. May 13 megapixel main camera, 1080p video recording at 5 megapixel front camera. May 5000 mAh battery at 15 watts charger. Kahit na mas maliit ang display, maganda pa rin ang performance ng Vivo Y03 dahil sa 90Hz refresh rate. Mataas din ang speaker volume, so perfect to sa mga mahihilig manood ng videos. May SRP na 4,399 pesos. Andyan din ang Realme Note 60. May 6.74-inch HD Plus IPS LCD, 260 ppi, 90Hz refresh rate, 560 nits at IP64 water and dust resistance. Naka-Unisoc T612, Android 14, 4GB RAM, 64GB storage at expandable hanggang 1TB. Naka 32 megapixel main camera, 1080p video recording at 5 megapixel front camera. Naka 5000 mAh battery at 10 watts charger. Ang standout feature nito ay ang 32 megapixel main camera, which is great for photography. Mas mataas din ang water resistance rating nito na IP64 kumpara sa ibang models. May SRP na 4,449 pesos. By the way, ilalagay ko na din yung link sa description kung saan mo to mabibili at official yan. Gumawa din pala kami ng FB group na smartphone tips, kaya kung ayaw mong masayang ang pera mo sa pagbili ng maling smartphone, mag-join ka na at kami mismo maghahanap ng best option at price para sa'yo. Ang susunod sa ating listahan ay ang Oppo A3X. May 6.67-inch HD Plus IPS LCD, 264 ppi, Panda Glass, 90Hz refresh rate, naka IP54 rating at meron ding shock resistant. Naka Snapdragon 6S Gen 1, Android 14, 4GB RAM, 64GB storage at expandable hanggang 1TB. May 8 megapixel main camera, 1080p video recording at 5 megapixel front camera. May 5100 mAh battery at 45 watts charger. Meron tong solid performance dahil naka Snapdragon processor. May SRP na 5,199 pesos. Ang susunod naman ay ang Vivo Y18. May 6.56-inch HD Plus IPS LCD, 269 ppi, 90Hz refresh rate at IP54 rating. Naka Helio G85, Android 14, 6GB RAM, 128GB storage at expandable hanggang 1TB. May 50 megapixel main camera, 1080p video recording at 8 megapixel front camera. May 5,000 mAh battery at 15 watts charger. Bagay to sa'yo kung photography ang hilig mo. May SRP na 6,499 pesos. Ngayon ang tanong, ano nga ba dyan ang dapat mong bilhin? Kung best for photography ang Vivo Y18 dahil sa 50 megapixel camera nito, perfect para sa mahihilig mag-photo. Para naman sa best budget option, ang Tecno Spark Go 1. Panalo to para sa mga taong naghahanap ng basic features at magandang display sa abot kayang halaga. Kung best for light gaming naman ang hanap mo, andyan ang Oppo A3X. Dahil sa mga nabanggit ko, ito na yung may pinakamalakas na chipset. Ginawa ko nga pala ang tech dahil sa dami ng smartphones na lumalabas ngayon, napakahirap nang mamili. Kaya dito sa channel kami mismo nagre-research para malaman kung anong device ang pinakasulit para sa budget mo. Pero para makagawa pa kami ng ganitong content, kailangan din namin ng suporta mo, kaya huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video.